mga kabibo pips. Padulong ni sa Kawasan Falls daw ni sa masa. Gingon po nila Kambanog Falls. Daghang saging. Ay, ano lang? Ano lang, dila? Ano lang? Ano man yung picture? Ano man social distancing? Ala ka kuya, guli ano sa'yo lang kanina. Gawag ko ano. Baka mah. Hanap di marbulo dari. Lagi ko. Kita tuhod dulog eh. Naanay Carabao. Ang uban dito nangagispikas. Asa dapat ang falls anak? Ito babaw, tadi ko video. Auto dito sa babaw? Ubos din diha. Kawasan Falls! Kambal mo ka ne. Uy, what?
Hambanog Falls, Kundili, Kawasan Falls nga makita lamang ninyo sa Barangay Masa. Yeah, arat mo, ari mo diri mga kape peps, dili mo Walay entrance. walay entrance, pero safe inyong motor kay naibilinan din kung mag-wheels mo, 4 wheels mo, natin bilinan 30 ra ang fee, din ang motor kay G's ra ang bayan, ay safe po pero i-andam-andam na yung bagta kay marag dululi yung baktason. Pero di ko magmahay kung makari mo diri sa Masa, Kawasan ko. If you're new to this video, just don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Pew! Pew! Ikaw di apa? I know someday Hi friend. How are you? Ano yung tangoson? Going home. Tungas na food. Going home, mga kape peps. Hope you enjoy watching our video. Makabilin og bagtak mga kapeps sa katungason. May pa. Japon dun Anong masasabi mo sa tide? Bakit yung manidagang tao? Video. Anong masasabi? Madala oh. All I can see is Ato lang mga gipitas. agwanta. Di ba tagang balik ra gyapon ni mga kape mo peps? Pero okay naman, bakla dito po. Hindi na kakapitan. Ang naihay naman, patag naman ganito. Sunod airplane at dalon ay. Pwede dito, patulya. Bukod mo ilong ay. Kasi daw ilong. Hindi, may helicopter. Atong paglas, buha ka po. Yan, ito po. Kasaman. Kisa ka kay nga naman. Duhan, itong pang helicopter ya. Nawaday, magtigong tapay tag airplane din. Manggamot nang tagtinigo. Pangumba na lang na. Salamat gisa no good. May ganito na ulit.